Ayo, share the blessings, 'di ba? Bilang pasasalamat naman kasi iba naman yung content natin, 'di ba? Kaya thank you Lord sa mga sumusuporta sa. Ayan mga kamamshi, marahin na aldaw sa Indogabos. Time check tayo is 4:09 PM. March 23, 2024. O diba, kompleto. Halos kadarating lang din ng asawa ko galing sa trabaho. At ayan nga, ito dalawa kong anak nagpapahatid dun sa court kasi may laro daw yung pinsan nila. Paano? Sasama ko eh. At pakahatid nga namin sa dalawa, umuwi rin naman kami. At maya lang, ayan, at umalis din kami. Sinama na namin si Bunso, si Tony. Bukas na rin pala dito yung yung daan sa kanto. Binuksan na, bali pangalawang araw na ngayong bukas. At shout out kay Kuya Dodong. Ayan, ang Dodong's the Butcher, di ba? Dodong, the original butcher. Dito lang yan sa kanto ng Silanganan. Ayo, di ba? Grabe, ang traffic talaga. At ayan mga kamamshi, nandito na tayo sa Primark. Bali dito tayo nagwi-withdraw talaga. Buti na lang ngayon is walang pila kasi hindi pa naman talaga sahuran. Kasi ang sahuran talaga is, di ba, yung mga nagtatrabaho 15, 31, merong 10, 25. Pero ngayon ako is 24, di ba? After 3 months, ayan, makakasahod ulit tayo kay Lolo Whitey. Thank you sa lahat ng viewers, sa lahat ng sumusuporta sa ating video. Halos umabot din tayo ng 3 buwan bago makasahod uli. Sana next month is meron uli, di ba? Noong mga nakaraang buwan wala talaga tayong sahod kasi medyo mahina yung views. Halos 3 buwan ko rin itong pinagtrabahuhan. Ayan, kahit pa paano meron tayong dagdag income, di ba? Parang extra racket na rin natin kasi sa hirap ng buhay kailangan talaga natin kumilos o kumita. Kaya thank you Lord talaga. Tapos dito may nadaanan kami na nagtitinda ng barbecue. Tapos maraming bumibili kaya ayan, napahinto kami para bumili rin kami. Hindi naman kasi kami nagmamadali ng oras na yan. Ayan nga, kung mapapansin nyo, medyo marami-rami din bumibili. Pero kung titingnan mo yung paligid, parang ano rin siya, subdivision. Dumaan lang talaga kami dyan. Tapos sa part na to, dito lang yung medyo may tao. Ayan, video muna, ikot-ikot, diba, habang naghihintay ng Tapos yung pala, nung wala nang masyadong tao, pinaalis ko yung asawa ko, pinabili ko ng 5 kilong bigas. Tapos habang naghihintay kami, ayan, kumakain kami. Tapos ayan, may 2 aso nakabantay. Kaya binigyan na lang din namin ng pagkain. Hinatian ko sa pagkain ko. Mukhang mabait naman yung mga aso. Kaya lang nung time na hinahagisan ko na sila ng pagkain, nagkatitigan kami ng isang aso. Medyo natakot ako kasi parang talim niyang tumingin. Tapos sabi pa ng anak ko naglalaway, naitas ko tuloy yung paa ko. Umakit ako dun sa upuan. Dito mo bang dama? Gawin. Mababait naman pala, kaya lang naglaway kasi parang naglalaway na dun sa hinagis kong pagkain. Mainit pa. Hindi na bibigyan. Ang salo. Tapos yung pinabili ko palang bigas na 5 kilo, balak ko ibigay dito kay tatay. Sabi ko ibibigay ko kapag wala ng tao. Nawala na sana, kaya lang nung pagdating ng asawa ko meron pang dumating na isang tao. Kaya pinalagay ko muna dito sa may dito sa may halaman o sa may dito sa may inuupuan namin. Ayan. At syempre kaya natin naisipan bigyan si tatay dahil 'di ba sumahod tayo. Share the blessings, 'di ba? Bilang pasasalamat natin kay Lord at saka syempre sa mga sumusuporta sa ating video. At kung mapapansin niyo, hindi ko masyadong pinupokus kay tatay kasi 'di ba hindi naman tayo nagpaalam na magbibideo tayo, kaya ayan, pasimple ko na lang inabot sa kanya. Bihira lang tayong sumahod kay Lolo Whitey, kaya wag natin sayangin yung pihirang yun. At saka para kay tatay siguro talaga yun kasi hindi naman namin sinasadya na napadaan kami dyan. Dito na kami sa kanto, diba? Shout out ulit kay Ate Eva, kay Mikey, sa Dodong's the original butcher, diba?
Ayan, buti na lang din bukas na talaga rito. Tapos nagpagupit na rin yung asawa ko dahil nandito na rin lang naman siya sa kanto. Ayan, nagpagupit na siya. Tapos ayan na yung mga pedicab. Diyan din bumabiyahe yung asawa ko. Ayan, kapag gabi bumabiyahe siya dyan. O kaya naman kapag wala siyang pasok. Tapos dito lang ako sa labas naghintay. Tapos sa katabi niyan, may nagtitinda ng bigas. Napabili rin ako. Ayan mga kamamshi, ito yung nabili nating bigas. 41 kilos lang daw to. Tinimbang kasi 41 kilos. Tapos, babalot-balot tayo ng tagta 3 kilo. Yun, ipapamigay natin. Kung ilang piraso lang yung maabot sa tagta 3 kilo, 41 kilos. Tapos kanina, nakapag pre-coffee na pala tayo. Pre-coffee with bread, di ba? Ayan mga kamamshi, itong ginawa natin is share the blessings lang naman kasi iba naman yung content natin, di ba? Kaya thank you Lord sa mga sumusuporta sa ating mga video. Itong bigas sa kasalukuyan is hindi pa natin na ipapamigay, siguro mamayang hapon na pakatapos ng simba. Ayan mga kamamshi, muli thank you Lord sa lahat ng sumusuporta sa ating mga video. Ayan lang mga kamamshi, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you. At kaya tayo nakapag-content ng sahod reveal kasi 2 times pa lang tayo nakasahod ng medyo malaki-laki. At saka matagal ko na talagang gustong gawin to katulad ng ibang nagbablog, di ba? Kaya lang hindi ako makagawa talaga ng sahod reveal kasi bihira lang naman tayong sumahod tapos kapag nakasahod pa is maliit lang. Kaya kahit maliit lang at minsan lang tayong sumahod, nag-share talaga ako kasi nakakatuwa. Ang sarap sa pakiramdam.